Ano? Gusto ko na uwi. Wala, nakaka-uwi ka na. Pag may pambayad na tayo. Pag may pambayad tayo, makaka-uwi na. Wala pa yung bill, di pa natin malalaman. Kung magkano ang ating... Ang laman ng bayo. Ang laman ng kahonay. Ayan po mga kapanigisan, sa magandang umaga. Yan. At ngayon po ay baka may labas na namin yung bata kasi sabi sa kahapon i-discharge na kami. Ayun, bago pumalis kahapon ginagawa na yung mga papel at may mga resita nga na bibili ngayon bago lumabas. Tapos dapat maaga ako, nahatid ko na yung anak ko, dapat maaga ako makapunta ron. Kaso sabi ni Ami, magantay lang ako ng chat niya kasi ginagawa pa lang daw yung wala pa yung yung bill. Ngayon nag-chat na sa akin, ginagawa na raw yung bill, kaya gagawin ko, magluluto muna ako ng ulam para pagpunta dito ni Bibi may pagkain na siya, nakapagsaing na ako. Tapos pagpunta doon, parang may dala akong pagkain doon. Tapos isasama ko si Mama. Kasi si Mama yung magbabantay doon sa ospital. Kami ni Ami mag-aasikaso ng mga papel na dapat asikasuin para kung sakali magkano yung bill natin, mali natin mabawasan para yung tira, yun lang yung babayaran natin kasi sayang naman yung pera. May budget naman yung gobyerno, kailangan natin gamitin. Yun. At sana may marami yung sana malaki yung mabawas din na PhilHealth at kung ano-ano pa yung pwedeng i-try namin pwedeng malapitan. Kasi dito kasi hindi katulad dun sa PGH na pagbaba mo sa ospital doon lang. Dito pupunta pa na kung saan magsasakay pa. Yan. Kaya magluluto muna ako ng sinabawan. Bali yung lutuin ko ay ribs. Kasi para makigop yung bata, tapos puro ribs kasi bawal dun sa bata yung masyadong maraming taba. At yun, nabasa ko yung chat yung comment ni Ate Rina Direct na di ko kasi alam na ganun na bawal pala yung masyadong maraming prutas kasi baka daw tumaas ulit yung creatinine. Kaya sabihan ko si Ami pagpunta ko doon na wag mo nang pakainin si Totoy. Kaya tawagan ko mamaya para tapos lalagyan ko yung luto, lalagyan ko ng saba. Magluto muna ako para sakaling nandun na kay Ami yung magantay lang ako ng chat na Ami para may pagkain na kami at may pagkain na rin yung anak ko pagdating ko sa kasibyanan. Alright, so pupuntahin ko dun yung kapatid ko dito para mag-asikaso kay Bibi. Baka di kumain yung anak ko, may mais na naman. Paborito ko yung mais talaga. Alright, let's go. Ayan na, papunta na kami doon sa hospital. Kasama ko si Mama kasi kami ni Ami may asikasuhin. At yung anak ko nakaalis na rin, kaso yung problema, yung bill ng hospital ay wala pa rin ibinibigay. Pero pupunta na ako doon para kung sakaling mabigay na ay maano ko na, malakad na namin mag-asawa. Tapos nagka-problema pa yung PhilHealth ni Bayaw, ay hindi pala updated yung PhilHealth ni Bayaw. Sabi nga dapat sinabi ka agad nung pag-confine pa lang. Tatry namin ni Ami na lakarin ngayon yung PhilHealth ni Bayaw
Papa-update namin dun sa Nabua. Kaya posibleng hindi pa makalabas ngayon. Pero kung konti na lang naman yung babayaran, tapos kayang bayaran, ay pilitin ko na yan mailabas para makalabas na. Yan, tingnan natin kung ano magiging resulta ngayon. Yan. Okay. Let's go na tayo. Ma, tara na ma. Ito na, yung ano ma. Puluto. Ulam. Ito na kami. Ayan, at paalis na kami ni mama. Pinapainit ko lang tong sasakyan. Si mama sa likod. Para nag-asikaso kami ni Ami. Si mama bantay kay Totoy doon. Sabi namin magmotor na lang daw ako. Eh napakainit. Ako walang problema. Eh paano kung magkasikit pa siya doon sa ano? Kasi napakainit magmumotor kami. Eh ito mga ano yung ano niya. Mga komportable na mag-aasikaso kami. Yan. Punta na ako doon. Doon na lang natin ipagpatuloy yung vlog pagdating ko na lang doon kasi magdadrive ako. Alauna na yan. Mag-alas 2 na ata. Dito na kami sa hospital. Nadara na to. Borobag. Patayin ko muna yung battery. Di malubat. Adi ah? Bag. Adi tubig. Ako na. Sa di sira kay Obit ah. Tagpulo. Kilala ko tong sakyan na to. Sakyan to ng tropa ko. Papunta na kami doon ni mama. Ay, Christmas pala ma. Christmas. Dapat may Christmas. Baka ano pa si mama. Siya na lang. Wala na palang Christmas doon sa sasakyan. Dito na ako sa loob. Kaso muna kami namin ng PhilHealth. Anong oras na? Pagkaw na muna. Parang di natin abutan ngayon. Bukas pa makakalabas. Sige na. Kaya na muna. Paano mo na kita pagbalik na sana? Ayusin na muna itong pagkaunta, mabusi pa. Wala yun naman. Kasuin muna namin yung PhilHealth. Alas muna kami. Parang anong oras na mi? Alas 3 na? Yan, hinatid ko lang si mama doon sa loob para magbantay. Si Ami diyan sa labas naghahantay, naghahanap ng mga paprintan. Tapos diretso na kami doon sa Nabua PhilHealth. Di kasi kagad nagsabi si Bayaw na di updated yung PhilHealth niya kung kailan tuloy yung palabas na. Saka maghahanap ng maghahagilap. Kaya kung di namin yan yung PhilHealth na yan,
Kadagdag pa yan sa babayaran. Sayang kung halimbawa mabawasan ng PhilHealth ng 5,000, ng malaking bagay na yun. Pambili na sana ng gamot. Ay nako. Ayan si Ami. Puntahan ko muna si Ami. Mayroon pa ditong pagbalik, wala namang garahe. Kumain sa amin ng banana Q. Punta muna doon sa ano, papaparent si Ami. Sana nga maano pa. Pero parang alanganin na talaga yung oras kasi pupunta pa kami ng DSWD. Yung bill wala pa talaga. Tagal naman nila magbigay ng bill na yan. Kahapon pa yan, kahapon ko pa nilihintay hanggang ngayon. Maghapon na wala pa. Kahapon sinabi yan na ginagawa na. Yan, papunta na kami ng Nabwa. Dami. Yan, dito na kami sa munisipyo ng Nabwa. At si Ami bumaba na. Nandun na sa PhilHealth. Sabi ko sa kanya, wag nang pumila, magtanong ka agad kung ano yung PhilHealth ma-update ngayon, kasi kung hindi naman balik na kagad kami para malingat pagbalik namin nandun na yung nandun na yung bill kasi hapon na eh. Ito yung munisipyo ng Nabwa. Yan. Tapat ng LCC Nabwa. Yan sa LCC. Tayo. Sana masikaso, ma-update. Ayan yung LCC Nabwa. Yan, pabalik na kami dun sa ospital. Galing kami sa PhilHealth. At ayun, di na aprobahan yung dala namin. Ano sabi? Yung authorization, mayroong authorization kaso yung kailangan pumirma. Dapat pala nakalagay sa authorization, pinapahintulutan na kung i-update at pumirma. Ang nangyari naman, yung PhilHealth pala niya kailangan i-update, 'di ba? Tapos hindi naman malagay yung company nila ngayon kasi hindi naman nagbibigay ng PhilHealth. Ang gagawin, magsi-self-employed na lang. Magsi-self-employed na lang daw. Kailangan pa ng indigency kung ano-ano. At yun, sinabihan ko naman si mama na tawagan siya, si kuya, na dun na lang sa Bacolod City mag-update nung PhilHealth niya. Kasi tingin ko hindi kami makakalabas ngayon. Wala pa yung bili, hapon na. Tsaka yung opisina ang opisina doon hanggang alas 5 lang. Kaya mangyayari, sigurado bukas na to. Malalakad lahat-lahat. Yun. Pabalik na kami. Dito na ulit kami sa hospital. Sa amin bumaba doon sa kanto para bumili ng gamot. Saan na ba yun? Labas nga muna ako. Baka nandun pa sa labas sa amin. Ay, nandun pa.
Hindi pa makakalabas ngayon, alanganin na talaga. Nandito na kami sa taas ulit. Update natin yung bantay. Hindi puyat maagang gumising yan si mama eh. Kaya sabi ko maaga tayong pupunta. Tumawag agad yung maaga. Kapuyat din yan. Kakahantay sa akin. Punta natin yung bill. Hindi mo kasi natin sir kaya kung gabutan siya. Hindi pwede magtanong. Ayan mga kapatid, sa magandang gabi na eh. At yun nga. Anong oras na ba? Clinical abstract na to, sabi na sa original. Oras natin ngayon ay 5:46. 5:46. Hinintay namin yung bill. Wala talagang ibinigay. Kaya bukas pa siguro kami makakalabas. Sigurado yan bukas. Mga nagsiuwian na yung kasama namin dito. Ngayong araw, may lumabas na 3. Kami na lang dito. May kasama pang 3, pang-4 si Ami dito. Yun. Tapos si Mama, iwanan muna dito namin kasama ni Ami. Paano yan? Bukas pag nandun na kayo sa bato, Pupunta ka pa rin? pupunta na ako doon sa ano? Doon sa... PhilHealth? Oo. Sige. Yun. Kasi sa PhilHealth na tayo magkita. Yes. Mm. Yun lang. Para pag alis namin bukas si Mama dito bantay. May pagkain naman ako dito din. Kaya yun po, di pa kami nakalabas. Tapos nagtanong kami dito sa katabi namin. Kasi pangalawang balik na nila yon dito. Yung una daw mas malala. Pero nagtatlong araw lang sila. Yung mga ganun din yung pinagsaksak daw sa anak niya. Yung tulad dun sa kasama namin mga antibiotic din daw. Yung mga pinagsaksak. Yun, nagtatlong araw lang sila. Kasi tinanong ko kung magkano binayaran nila nung una. Yung binayaran daw nila, yung bill nila, 40 sa loob ng 3 araw. Kasi marami daw yung gamot. 3 araw, 40. Tapos mga nilakad nila yung iba. Natirahan yung 40 magkano? Yung 40 magkano na natira? Basta may nabawas din daw. Yung PhilHealth daw, nagka-problema kasi yung PhilHealth ba yun eh. Hindi pala updated. Sayang man nun, unong sila nga daw, 11,000 yung nabawas. Kaya bukas yun ang gagawin. Kaya habang wala pa yung bill, mag-asikaso ng PhilHealth. Pero sabihan mo kung ihatid nga yun o bukas Alin? yung bill. Kung sakaling inatid ngayon, sabihan mo ko. Kaya uwi na muna ako kasi yung bata rin doon. Bukas na lang ako dito maaga. Iwanan ko si Mama. May mga pagkain man dito. Saka yung sabaw. Tapos yung sinabayin ko na si Ami kasi yun ang sabi ni Aterina Diary. Yun sa comment na kung ano yung orasyon, yun ang pagkakain sa bata. Yan. Mahal na pati, makulit na pati. Andun na. Kasi tinanggalan na. Uwing-uwi na rin siya. Wala nang ano yan. Wala na. Tinanggal na. Yun na lang hinihintay yung bill. Kasi ito dadalhin ko na yung papel kasi pagka umaga, punta na ako sa munisipyo ng Bato. Tapos may isasama ako na maglalakad niyan. Ilagay mo sa lagayan. Envelope. Lahat na. Dito na lahat.
Hindi kasi yan kasya. Sentilok, talong. Yan. Basta yun na lang po. Kaya Papa Jason. Swero wala na to, walang swero. Gusto lang umuwi eh. Kaso, wala tayong magagawa, eh wala pa yung bill. So may mga asikasuhin pa. Yun, uwi na muna po ako. Ano? Gusto ko na uwi. Nakaka-uwi ka na. Pag may pambayad na tayo. Pag may pambayad tayo, makaka-uwi na. Wala pa yung bill, di pa natin malalaman. Kung magkano ang atin. Ang laman ng balong. Ang laman ng kahon ay pera o banyo. Ano? Hindi ka lang. Sabi mo, pag walang ibabayad. Paano kung wala tayong pambayad? Sayang lang sana. Sayang ano. Iwanan ka na lang dito, payag ka. Abo. Kasi walang pambayad. Ano? Payag ka. Gusto ko na uwi. Kaya pag wala tayong pambayad kasi wala pa yung bill. Iwanan ka na lang dito, payag ka. Binta natin yung wheelchair ni Lolo mo doon. Kay Bustoyo. Gusto niya nang umuwi. Kahapon pa to gusto niya umuwi. Kaso di wala pa nga yung bill. Malalaman natin bukas. So yan na, dumaan muna tayo dito sa ano. Dito sa may hinapatan pa ata ito. Kasi nagpapabili yung anak ko ng ano, Ilocos Empanada. Pasalubungan ko raw siya. Kaya yun, bumili ko dito. Ilocos Empanada. Dito lang oh. Tunis, Ilocos Empanada. Mga gustong bumili. Bago mag-11 earn. Along the highway lang. Kasi sinama raw sa dito nila mga kapatid ko. Sabi na, araw-araw may sa akin ng Ilocos Empanada. Pwede ka raw siya. Alright. Try natin kung ano lasa. Para yan at uwi na tayo. Sige po, thank you. Nakabili na tayo ng ano, Ilocos Empanada. Pasalubong. Alright. Ay, madilim. Yan, dito lang yan sa ano, daanan, dyan lang, malapit lang, along the highway lang. Yan. Alright, let's go. Dito nga sa bahay. Tingnan natin. Apa? Ikaw na si Hili? Ikaw na ka mo? Tingnan natin yung reaction na meron. Kumain na kayo? Ba't di ka pa nagbihis? Pang school, sabi ko pagdating, magbihis ka agad. Hindi ko pa nayuyupi yung ano. Hindi ko pa natutupi yung sinilong na pala nung anak ko yung ano. Pinabman ko. Tingnan natin yung reaction niya na magtanong yan. Bala. Hindi ko man nabili kasi gabi na. Magtatanong oh, kung may Ilocos Empanada raw. Hindi ko nabili kasi gabi na. Sarado na. Yan mo nga yung labahan dyan oh. Kaya mamo, lagyan mo dun sa labahan.
Ang ginanawan ni mama mo. Diyan, yung dala ko. Hindi mo na sa labahan. Yung dala ko, may labahan ni mama mo. Ano? Ano yan? Bakit? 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 Oh. Ano? Ano? Ano masabi mo? Thank you. Ha? Thank you. Kaya na? Ulamin ko yan. Ha? Uulamin. Ulamin. Kasi ilang araw niyan in-order sa akin, nagre-request. Nabili raw ako ng Ilocos empanada. Kasi paborito niya raw. Yan. Hindi ko naman alam kung saan. Kaya tinawagan ko si Nini kung saan sila bumibili. Siya nagpatagal sa akin. Ilang minutes din na nagantay. Oh, ano? Ayos na. Sabi ko sa'yo, magwalis-walis ka dito sa loob eh. Kasi mga lakas ng hangin, tapos pumapasok yung mga alikabok na galing dun sa labas. Kasi may awang dyan, oh. Yung awang dito, pumapasok. Oh, sige na, magbihis ka. Di pa pala kumakain. Anong oras na? Iinitin na lang naman to. May ulam na tayo, eh. Sabi naman ako bayaran kung pwede kong initin yan. Sabi Oh. Huwag na kasi masabugan ka pa dyan. Yan, at asikasuhin ko muna yung pagkain namin. Yan, kain po. Sabaw. Sabaw. Kain. Masaya sa pagdating ko. Yan mo, dumikit na sa ano. Kunin mo yan dyan. Okay. Ah? Yan yung Ilocos empanada niya. Kala mo wala? Hindi. Naano ko kasi. Parang nakipil ko. Nagsisewa ng iba. Ano no? Napipil ko kasi. Parang sinungaling iba. Napipil niya raw na mayroon. Kasi nungaling daw ako. Sabaw. When maubos. Na-expire yan bukas. Baka. At maubos man kasi bukas. Hindi na yung malutong. Wala na to. Malutong. Cheese. Magtikman ka. Oh? ASMR. Happy? Super. Super happy daw. Tao ko ba ka? Oo? Ano na? Di mo ko yung natin eh. Kain ka lang. Para ma-feel mo yan. Di ko makukuha yung kanin. Kuha ka ng isang baso. Yan, baso isang plato. At iniwan ko muna si mama doon. Kasama ni Ami. Kasi bukas, baga kami mag-asikaso namin. Pag ano mo, pag alis mo, pasok na ako dun sa trabaho. Ay, trabaho. Diba? Trabaho nga sa isip ko na talaga. Tapos pa ng trabaho. Punta na ako dun sa ospital. So, saan po, di pa kami nakalabas ngayon. Ako bukas. Magatin mo na lang. Kaya po, ganditan mo na yung vlog at kayo muna kami ng anak ko. At natapad ko yung gusto niya na empanada.
Ayan, bye-bye. Love you all. Shoutout sa lahat ng mga sponsor. Love you all. Bye-bye.